Nipingay. Yan na po ang mga BBM supporters. Yan. Pero tayo ay, of course. Yan na po, yan na po. Ito po sa Barangay Bayawas. Kuya, magkano binigay sa'yo dyan? Kuya, magkano binigay sa'yo? Yan tayo sa gitna. Tulak kita. Wala ba si Gadon? Si Gadon ang gusto kong makita. Play! Nagigna ka! Ne, dumalanda ka San Vicente. Ne, lumiliko ata sila pa San Vicente. Wanan. Hawakan mo pa na yung kanta ko. Oh, balik mo na. Saan yung tira ko? Pegit kayo. Ano po? Kay Kuya Mario, tin-traffic ka mga sasakyan. Oh, si Kuya Mario naman pa. Muntik pang namatay. Wala pa si Marcos, mamamatay na siya. Truck pa yung dati. Si Auntie Mangga. Naamot ka, kumpis ka. Lasing na lasing. Close ban yun. Mapagin ka na ito. Dito yung mga tao. Paano makakabutin pagpatay na nga? Nauulo din yun ah. Parin muna natin para mainit eh. Nainitan ka. Oh, Subire. Diana Subire. Magkakabaya, magkaalyasaw. Pakintin mo kami sa lupungin. Dumatan lang. Medyo 10 minutes pa siguro, matagal pa ito. Ay nako. Andiyan na. Kuya, abutan mo ng sobre. Layo pa. Andiyan na po. Na. Sige, pagit na siya. Tumabi ka, ayaw ko nga. Sasalubugin ko nga eh, tatabihan mo ko. Pismas. Abutan mo ng sobre ah. Ay, kumabig. Kumabig si Mig Subire. Bibidyo sila pa. Yan, Diana Subire. Woo! O, tiya, jilugan niyo. Ay, kala si Diana Subire. Kasama niya si Willie Rebillame eh. Hindi mo sasakyan ako. Anak, may sasakyan eh. Diretso yan eh. Gumawa talaga siya. Hindi nagbigay sa'yo niya. Kinuha mo ata nakasampay dyan ah. Yan, punitin talaga doon. Ay, si Ben, bilisan mo, nagputo at. Mainit yung tarpaulin. Pacquiao! Kadyon naman natin dala niya oh. Ang laking sakyan. Armored car naman oh. Yan po, yan pa sa kanya. Ayan. Diana Subire. Wow, Diana Subire. Pagilid ka.
Ano siya oh? Opa! Oh, init na, init! Ice candy ko ma, ice candy! Sinong kasama niya nga eh? Isa lang ba? Saan siya? Ayun o. Umitim na siya, umitim na siya. EMA ABS EBN. Ayan na po si Marcos. Sabi, wala si Gadon. Si Gadon ang gusto kong makita. Wala si Gadon. Wala nang Yato, gutom na kayo. Nandiyan ba yan? Nay, gutom na kayo. Nandiyan na si Jumar. Boss. Dos. Oh. Dami ni. Dami pulis. Dami. Lari, sino yan? Sara. Sara Ronimo. Sara Ronimo ba? Ay, Sir Bart. Hindi ka lumabas. Ayan. Hindi man lang lumabas oh. Gutom na daw kasi. Punta na tayo. May bigayan doon oh, may bigayan. Tara na kuya, may bigayan. Merienda. Ayan, puro nagkakabigayan na po, nagkakabigayan. Oh, nagkakabigayan na. Para din na po na rin, mainit na dito. Ayun, payong oh, payong. Boss, pinakyaw mo naman yung payong. Payong. Ay, buhaya. Naman tumasok pa kaya nakano. Payong. Nagmutot. Tama, nakita ka na niya. Kita niya na ako, tama na. Nakita ka na niya. Panurin mo sa 24 oras, baka mamaya. Oo nga. May ano, may Tara doon, may pasok trains. Payong. Oh, payong ah. baka nandiyan si Busing. Busing. Namuhan sa kanya. Aerox natin sa kanya, Aerox. Sabi nga, naglaaw. Sino yun na? Sara. Ewan ko dyan. Chinilas nila. Oh, chinilas siya oh. Hindi kay BBM yan. Chinilas ni BBM, nakahiwan. Chinilas si BBM yan. Wala na ihagi sa isang chinilas na lang daw. Hanapin mo na isang pares. Collector's item yan, collector's item. Dami nila. Ano ba may nantay natin dito? Oo. Yung giwang nga eh. Nangyari niya eh. Yan ay, sino yan ay? Wala, nanay ni Sarah. Two joints!
Sa. Dapat itong sakyan ni Marcos, pinarada na niya. Doon na si Marcos. Sakyan yata yung magandang armored car eh. Dami pala spot na kasama, no? Oo. Motor kita. Banata. Bibigyan ng hari eh. Hey Lucas. Hoy Lucas, kabibim ka din. Papahinto doon ako kumukuha yata ng pagkain. Para din doon na. Wala. Wala. Mag-motor ka, punta ka doon. Wala na, tapos na. Kuha ka lang. Tsaka galing ka dyan ako galing sa bahay na. Kala ko pretties ka. Tapos na ano. Lana po. Woo! Tara, sundan natin sa kapitaw, ay doon sa munisipyo. Ay, din siya yung munisipyo daw. Baka, siyempre, kakain pa yung mga yun ah. Parang kain na natin yung bilyasis eh. Ay, dire-diretso pa sila. Oo, Uwi na nga raw. nakalatumba na. Utom. Gutom naman na yun ah. Lana, tapos. Lana. May pakunti na pakunti. Ang iba, gutom na, kalatumba. Wala yung mga senador niya. Hindi, pares pala ka natin Tasha. Bali, tapos na po ang mga kay Jack Unity.